So yun po, magandang gabi sa lahat mga kabiyaya, mga kakwela at sa mga lahat ng sumusuporta kay Jay Ibarra. So ngayon po ay panahon na siguro para reaksyonan natin yung mga karepa, yung mga reactor ng Kalingap na nagpauso ng fake news about sa akin tungkol sa 30K na hindi ko daw binigay kay Kuya Bal. So eto po, reaksyonan natin. Unang-una, hindi ko na siya ng pangalan niya at hindi naman importante ang pangalan niya. So kayo na humusga kung sino to at tingnan natin kung ano yung pinagsasabi niya rito. So kung may katotohanan ba o may wala, sige. At simulan na ho natin. Medyo matagal-tagal na rin po ito, dinaan ko na nga lang sa good vibes para po hindi ko kasi siniseryoso kasi nga hindi nga po totoo naman tong 30K na to na sinano nila sa akin na binibintang. Ganyan po kasi yung strategy nila kapag once na may kagalit na sila, gagawang-gawan na ho nila ng kwento at ito yung tinatawag matagal na namin na the diversional tactic, no? So ito, pakinggan natin tong babae na to. Ito, napaka-perfecto po na tong babaeng to. Sobrang perfecto po nito. Wala po itong inargarbyado, wala po itong basta napakabait po nitong babae na reactor ng Kalingap na to. So pakinggan na ho natin, no? Wala kang puso, kundi nguso lang. Wala kang puso, nguso lang. Ang meron ka. Diba? Ano yung nguso yun? Ang usapan dito yung sa 30K. Alam nyo, kahit ganito yung uso ko na yan, no? Ngayon, mas diamak naman na mas mukha pa ang tao sa mga asawa nyo, no? Lalalait kayo, ha? Okay. Hindi ka nahihiya, tumaba ka sa lighthouse. Wow, yun pa pala. Isa pa yan, no, mga kakwela. Yung tumaba daw ako sa lighthouse. So, halos mag-iisang taon na ako wala sa diet, no? Mag-iisang taon na. At minsan po, hindi naman po ako naging payatot na sinasabi nila na laglag na daw yung mata, umpak daw. Hindi ako naging ganun kasi talagang malaking tao ako. So, at isa pa, yung nandun pa po ako sa lighthouse sa Kalingap ay bumibili po namin yung pagkain namin, nag-aambagan po kami araw-araw. Yung unang batch po, yun po yung mga pinapakain doon ni Kuya Bal. Pero kami po, hindi po ako doon, hindi po ako palamunin doon. Kaya tsaka kahit papaano naman po tumutulong ako sa gawain doon sa lighthouse. Mas lamang pa nga po yung ginagawa ko doon kaysa doon sa pagkain ko. At bibihira po ako mag-stay doon. Alam po ng mga talagang mga supporter ko yan. So, pakinggan natin. Pati nguso mo sa kalamon. Ay, grabe. Tapos yun pa igaganti mo. Mag-try-durog ka sa pamilyang matubang. Ang kapal mo sa totoo lang. Okay, advertise lang pala yun. Grabe naman yung pa-suspense mo, te. Ayun yung pinaka-banat mo na yun. Sige. Guys, welcome back po sa aking YouTube channel, Nets M. Ayun. So ito nga po, bago nga palang lahat, big love shoutout. Kuya Val, Tagal mo magsalita. Unica. Puro ka sip-sip. Puro ka, Matapos, nagkaroon ng maraming views, nagkapera sa revenue dahil sa tulong ni Kuya Val, biglang bumaliktad, para ipasaring sa pamilyang matubang. Una-una, no, ako wala naman akong problema sa pamilyang matubang, lalo kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab, no? At lumaki po ang YouTube channel ko para sa mga bagong subscriber ko po. Umalis po ako sa Kalingap is 13K, no? 13,000 subscriber. So bumalik po ako doon ng 45K sa sarili kong sikap po yun. Ayan ang hirap kasi sa inyo dyan sa Kalingap, lalo na yun sa mga reactor na gumagawa kayo ng kwento, dagdag bawas. Yan ang mahirap dyan sa inyo. Tsaka ito pa, wala po akong problema kala Kuya Bal, kala Kalingap Rab. Ang problema ko doon, yung mga kasamahan ko na hinahatak ako pababa. Marami na ho kaming mga Kalingap partner na mga wala na ho dyan. So, yung iba, hindi lang ho nagsalita. Ako, ngayon lang ho ako nagsalita sa lahat ng panggagago na ginawa sa akin nila. Ng mga Kalingap partner na alam nila na ginago nila ako, no? Pero okay lang ho yun. Pero ako po, wala po akong, hindi kami magkagalit ni Kuya Bal. Ewan ko lang kung bakit
hindi ito pinapa-stop. So, syempre, sa mismo kay Kuya Bal din ng mula, naibalik ko daw at mag-explain ako dun sa 30K. So, hindi ako mag-explain dun. Magre-reaction video lang ako dito sa pa-fake news nyo. Kaya, ayun lang yung sasabihin. Hindi ako mag-explain kasi hindi ko yung ginawa sa inyo. Okay? Balik tayo. Paninira at hindi lang yan, nakakupit pa ng pera para sa pabahay ni Tatay Pedro. At usapan naman po doon sa pabahay ni Tatay Pedro. Una-una po, no, nasa video po nila, nasa channel po nila na sila mismo nagbayad ng lupa ni Tatay Pedro. Pangalawa ho, nasa Maynila na po ako noon nung ginagawa ang bahay ni Tatay Pedro. So paano pong nangyari na inabot po sa akin na sponsor yung pera? At hanggang ngayon wala naman ho silang nilalabas, no? Pero sasagutin ko kung may mailabas man ho sila na ebidensya about yan, mapakadali lang ho. Sinasabi ko nga sa live ko, napakadali lang na kumuha ng dating nag-i-sponsor sa akin, magpakita ng pinadala. Pero wala, ang mas maganda kung may ebidensya na may pakita na pinadala or sinabi na, Jay, ibigay mo yan kay Kuya Bal. Pero ika nga nila, napakadali lang mag-edit, no? So, yun, panoorin natin. Napakabait nito, sobrang bait itong babaeng to. Wala tong ano-ano sa sarili niya. Diba? Walang iba kundi si Nguso. Tsaka yung pinagtataka ko, ba't hindi ako pinapangalanan? Takot din kayo, no? Hindi ko naman kayo kakasuhan, hindi ko gawain yung gawain nyo. Mo raw ito, sabi ni Kuya Val. Sabi niya, saan napunta yung 20,000 Yung 20,000. para sa pabahay na yon. Okay. So, may pera daw na binigay. Alam mo yung ano nila, yung bago, ito kasi, ito yung mahirap sa nila. Bago sila magpauso ng issue, hindi nila inaalam kung sure ba o hindi. Puro daw. Alam mo yung maririnig mo, tingnan, pakinggan nyo. Puro daw. 30K para sa lote sa pabahay mo. Pabahay ko naman. Pag mo lang kay kuya ay 10K lang. 10K. Aba, ang galing mangbudol nito pala. Grab. Wala, lo. Dito sila nahuli, no? Nagawa-gawa lang yung issue. Alam niyo kung bakit? Si Kuya Bal nagbayad nung lote. Wala hong sponsor doon, no? Tsaka yung bahay na ho yun ay nilapit ko sa kanila yun. Sabi ko, nag-declare si Kuya Bal na kung sino man yung mga charity vlogger na kalinga partner na gustong maglapit sa akin para mapabahayan, yung tinutulungan nila, ako po yung kauna-unahan doon. Pero ako pa po yung pinakahuling-huling ginawan doon na siyempre medyo mainit to kasi sa akin yung paningin ng buong kalinga partner. Ako yung pinaka-hate nila doon. Pero okay lang naman yung pinakisamahan ko pa rin naman di sila ng maayos. So yun na nga po, no? So bale, sila nga, si Kuya Churba pa nga po nag-abono nung pera na yon that time na binabayaran yung lote. So paano po na may pinadala sa akin para dun sa lote? Di sana, noon pa nagreklamo na yung tao na nakita niya sa video na si Kuya Bal ang nagbayad. O, di ba? Doon pa lang, talatang fake na eh. Okay? Sobra sa kalahati ang kinupit. 20K. No? 10K lang ang napunta kay Kuya Val. Tapos si Kuya Val na nagpatuloy. Si Kuya Val na ang... Una-una, lahat ho doon ng bahay na yon. Wala sa lahat ho ng bahay na yon. Si Kuya Val po nagsimula, wala pa akong sinimulan doon. Kaya ito, sinasabi niya, si Kuya Val daw ng patuloy. Malamang, nagsalita si Kuya Bal na maglapit sa kanya kung sino gustong pabahayan ng isang vlogger na Kalingap member. Nilapit ko yun. Wala pa ho yung kahit ano ho doon at siya mismo nagbayad nun. Kasi isipin niyo po ganito, no? Kung ako po ay kinupit ko yung pera na yun, dapat noon pala nagreklamo na sponsor na. Siyempre magtatanong yung sponsor, o Jay, ba't nangutang si Kuya Bal ng pera kay Commander Churba? Ay binigyan kita. O, diba? Isipin nyo lang yun, ha? Okay? Pakinggan natin to. Magaling tong babae to, mano to. Nagpapagawa ng bahay na yon. Kape muna tayo. Mo yun, tapos inasa mo kay Kuya Val, yung pera kinupit mo pa. Ito mo, kalokohan. Natatandaan nyo ba dati na nag-announce si Kuya Bal Santos Matubang na
Sa lahat ng mga Kalingap member, pwede na kayong maglapit sa akin ng pabahay project nyo. O baka i-private nyo yung video, ha? Baka i-private nyo na, pero yung nasa alaala po ng mga supporter, andyan po yan, hindi yan nawawala. Diba? Natatandaan nyo. Ano yung sinasabi nito na, ano, yung sinasabi itong babaeng to? Ulitin nga. Nagpatuloy. Si Kuya Val na ang nagpapagawa ng bahay na yon. Pabahay mo yon, tapos Iaasa. pinasa Hindi mo naman tanga tong taong to, no? Tong reactor na to. Ito kasi hirap sa kanila eh. Dagdag bawas ho sila, no? Kasi wala tayong magagawa. Kung utos ng pinaka-leader nila to, wala tayong magagawa. At least ako, nililinaw ko lang, nililinis ko yung pangalan ko, okay? mo kay Kuya Val, yung pera kinupit mo pa. Ganyan ka, kakapal ang mukha. Ano po? Bago ka pumunta sa lighthouse, ang payat-payat mo. Ayan na. Halos yung mata mo, lumuwag na sa gumano, halos lumuwag na nga yung mata mo eh. Sa sobrang payat mo. Kahit tignan nyo po sa Facebook, main Facebook account ko, J. Guevara din po ang name ko. Tignan nyo po yung mga old picture ko doon. Kung nakita nyo ako na butot balat po. Nung panahon na, paalala po 2 years ang nakalipas. Ay, hindi po, magto 2 years na nawala ako sa Kalingap. No? So, 2021, 2020 nandun ako. Tignan nyo ho yung mga picture ko na butot ko, naging butot balat ba ako at itong mata ko ay lumuwa. Tingnan nyo doon. Kaya na mismo magpatunay. Okay? No? Tapos, nung tumagal, tumaba ka sa lighthouse, napapanood ka namin, ang lakas mong lumamon. Ito mo. Doon, no? Ito yung pinakaano doon. Sige, sabihin na natin na pinakain ako ni Kuya Bal. Anong karapatan yung mga reactor na para isumbat yun dahil hindi naman kayo yung nagpakain sa akin? Pangalawa, binabayaran ho namin yung pagkain namin doon. Yung sinasabi ni Kuya Bal na libre ang pagkain doon, dati pa po yun sa unang batch, hindi pa po yung pagpunta ko doon. Pang ilang batch po ako, paalala po ha. Kaya itong sinasabi nitong mga ganito, ito kasi hirap sa kanila. Mahilig silang manira ng kapwa nila, mahilig silang manira ng isang tao para lang sa content at sa revenue. Kaya yun po yung kinaayawan ko doon, no? Pasensyahan tayo at least real talk ako. Hindi ako tulad nito, mga reactor na to, mga plastic. No? Sabihin ko na lahat, no? Sabihin mo na lahat, sige lang. Dahil makapal ka eh, no? Okay. Ang lakas mo pang lumamon, nagpapataba ka sa lighthouse, mukha kang batugan. Tapos, nangungupit pa ito. No? Nakautok pa ng mga sponsors. What is vlogger ni Kuya Vale? Siyempre, magtitiwala talaga ang sponsor. Una-una, ang mga sponsor ko po, wala akong pinaka-big sponsor na mula po sa Kalingap. Kahit ngayon, yung sponsor ko na pinakamalaki magbigay sa akin, nagbibigay sa akin 70, 50k, 40k, 30k, buwan-buwan ay si Mami Melba Burns. Hindi po yan galing sa Kalingap. Oo, hindi po yan galing sa Kalingap. Si Mami Rena Bayer, hindi rin po yan. Hindi po yan, ngayon lang ho yan nagpapadala sa akin nung wala na ho talaga ako sa Kalingap. No, wala akong sponsor na nanggaling sa Kalingap sa akin. Siguro may mga dati ilan-ilan, pero una-una po, kung mapapanood nyo yung mga video ko dyan, kapag may nag-sponsor na po sa isang project ko, hindi na ho ako tumatanggap. Hindi po ako katulad ng ibang mga charity vlogger na kahit na kompleto na ho yung pera doon sa project na yun, nagdadagdag pa ho ng sponsor para sa pangsarili nila, pangbulsa nila. Hindi po ako ganun, no? Hindi po ako, kahit na mahirap lang po ako, hindi ako mapangsamantalang tao, no? Kaya, tsaka ito, ang mahirap sa kanila, yung mismong issue na dapat patunayan nila na kinuha ko ba talaga yung 30k, wala. Kundi yung ginagawa nila, panglalait lang, pangbabalahura. So, okay, panoorin natin ulit. Sa kanya. Pakinggan pala. Eh, ang nangyari nito, yung pera na para doon sa pabahay na dapat ibigay kay Kuya Val, kinupit. Okay. Hindi niya binigay kay Kuya Val. Okay. Nakakahiya yun. Okay. Nakakahiya. Hmm. Ginawa mo.
No? Buti na lang, hindi ako ganun. Buti na lang, ni isa wala akong sponsors. Kakasabi mo lang sa video mo. Shout out to sa GC ko. Ayun, yan na natin. Wag natin yun. Ano tayo dun sa sa mismong topic. Dun tayo mag-focus. Okay. Itong si Muso na ito, ang kapal. Akala niya, hindi mabubunyag yung kalukuhan niya. Ngayon, sagutin mo raw si Kuya, nasaan yung 20K? Ang 20K nasaan? Sana binigay mo lang kay Kuya yun. Pero sagutin nyo din muna ako. Saan nanggaling yung 30K o 20K? Kasi nagano na po yan eh. Sa ibang reactor po, re-reactionan ko rin po dito yan. Sa ibang reactor, ang bintang po is 20K. Sa iba, 30K. So, doon pa lang mahalata mo ng dagdag bawas. Wala nga ho silang kasiguraduhan. So, yun nga, kapag may naglabas nga sila ng ebidensya na may nagpadala nga sa akin, pwedeng-pwede ho. No, kahit yung mga sponsor ko ngayon, o kahit kayo po na nanonood, padalhan nyo kinabukasan ng halagang ganun. Pwedeng-pwede nyo gawin yung ebidensya sa akin. Kasi nga, madali lang naman po yun, no? Lalo't maraming galit sa akin sa Kalingap kasi nga umalis na ako doon at binanatan ko nga itong mga reactor nila. Bumawi lang ako sa pambabalawuran nila sa akin noon. So, panoorin natin. Dagdag, doon sa pabahay mo. Pabahay mo yun eh. Inasa mo kay Kuya Bal ate. Ang tanga mo. At tanga-tanga. Alam mo yun, si Kuya Bal mismo nag-announce noon na maglapit sa kanya para sa mga pabahay namin. Kung sino mga tinutulungan namin na gusto naming pabahayan. So, napili ko po ay si Kuya Pedro. Kasi nga, yung panahon pa ho na hindi ko pa ho talaga kaya magpabahay. So, nilapit ko sa kanya. So, tutusin nga po, sa dami-dami naming kalingap doon, ako po yung unang-unang lumapit. Pero, pasang-awa pa po na napabahayan pa po yun. No? Pero, nung una talaga wala na talagang plano yon na pabahayan yon. Pero ewan ko ngayon, ginawa na nila issue na hanggang ngayon inaantay ko yung ebidensya nila. So antayin na lang natin sa kanila kung ano yung magiging ebidensya. Magaling naman sila gumawa ng fake news kaya okay lang. Di ba? Grabe no? Siguro hindi lang 20K yung nakupit niya. Ay, grabe. More pa, mas malaki-laki pa siguro. Sila mahilig sila manghusga. Kita mo, nasa 30K issue lang tayo, tapos meron yung sabi, siguro marami pang iba na kupay. Siguro marami pang, ang nagpapadala lang ho sa akin na inaabot ko kay Kuya Bal ay yung dating naging kapatid ko doon sa Kalingap na si Proudy Gurot. So, nagpapadala ho sa akin yun, pinapabigay kay Kuya Bal. So, ginagawa ko naman po yun kasi ako nga yung kapatid. Pinapadala niya ho sa akin para isang pangalan na lang. So, binibigay ko naman po. Pero, halagang 5,000 lang po yun. Hindi yun lumalaki. Halagang 5,000 or 2,000. Basta halagang ganun lang ho. Pero never po ako, wala akong natatandaan na 30,000, 20,000 na pinadala sa akin na parang Kuya Bal. Wala ho talaga. Ewan ko kung kailan sila maglalabas na ebidensya sa ganyan. Siguro marami na itong nakupit sa mga sponsors niya. Okay. Na, tapos, hindi nakarating doon sa mga taong nais tulungan ng mga sponsors. Ay, babo, grabe. Lahat yun. Sino kaya gumagawa nun? Bilib din ako sa taong ito, Sige. Alam ko naman na nagkaroon talaga ito ng malaking revenue dahil din kay Kuya Bal. Nagkaroon ako ng malaking revenue, no? Nung naibalag ko na po ang tatay ni Danilo Barrios, na si Tatay Rafael Barrios. Doon po talaga lumaki ang channel ko at nagkaroon po ako doon ng halos 30 or 40 plus subscriber. No, ang na-subscribe lang ko sa akin sa Kalingap noon, siguro palagay na natin mga 15K. So, hindi rin naman po ako nagtatagal doon at ilang buwan lang ako nag-stay doon, 2 or 1. Palis-alis po ako doon, hindi po ako nag-i-stay doon kasi nga nararamdaman ko na ako po yung pinakakaiba nung panahon na yun. Alam po ng mga solid supporter ko yan na ako yung pinakakawawa doon. So yung panahon na yun, hindi ako bibira lang ako. So para magampanan ko rin yung utang na loob ko kay Kuya Bal, pupunta lang ako doon kapag may ribbon cutting para makatulong. Yun lang po yung pinaka-stay ko doon noon. So tuloy natin, pakinggan natin. Tumikit siya kay Kuya Bal. Natural, marami din ang manood. Kasi noong kasagsagan pa, noong nasa lighthouse pa yan, ang dami po nilang viewers nung nasa farm sila.
Ang dami. Usapang farm naman. Unang-una, ang usapan dun sa farm na yon, meron kami dun kita, no? Ayun yung pinangako sa amin ni Kuya Bal. Pag tumulong ka dun, may kita. So, doon pa lang, hindi ko naman nanini-expect yun at hindi ko iniisip din yun. Ang akin lang, makapag-vlog doon at kahit pa paano exercise nga sa katawan. At makatulong din kasi nga, ang sinabi, kapag kumita daw yung isdaan na yun, is ibibigay sa mga matatanda, sa mga tinutulungan, pang feeding program. Pero, hindi ko alam kung nangyari ba, no? Pero labas na ho tayo doon. Yung farm na yun, para sa kaalaman mo na reactor kang babae ka na kamukha mo si Fiona din. Pwede kayo manlait, di ba? Oh, hello. No? Na puro lang kasi nungalingan yung pinagsasabi nyo. Puro, alam niyo sila, puro pa fake news. Okay, okay? Yung viewers niyan. Ibig sabihin, malaki din ang revenue. Ay, doon naman sa fish pan na yon, may grupo kami doon ngayon Triocuela na winasak na rin, wala na rin ho yun. Nagkawatak-watak na rin po yun. So, sobrang saya po kasi nung grupo na yun kasi Kuwela nga, Triocuela. Ako, si Nathan, si Alex, no? Kami yun. Kaya lumalaki yung revenue, ang views namin ho doon dahil sa kakulitan ho namin. Kasi sa dami-daming vlogger ho nagbablog doon, sana lahat na lang ng vlogger na nagblog doon is malaki ang views. Pero kami lang ho ang pinakamalalaking mga views doon kasi nga sinasamahan namin ng kakulitan at panoorin nyo na lang dyan sa mga upload ko. Nandyan naman ho yan. Hindi ko yan binubura, hindi ko yan tinatanggal. Kung talagang asa kami doon sa farm na yon. Kaya kami tumataas ang views doon dahil kinatuwaan kami ng tao doon. Okay? No? Nandahil din kay Kuya Bal yan. Kaya nga ang masasabi ko sa'yo, wala kang utang na loob. Kung gusto mo mang umalis sa Kalingap, sana umalis ka na lang. Matagal na ako umalis. Ginawa mo, umalis pa na. Matagal na ako umalis sa inyo pero kayong mga reactor hindi nyo ako tinantanan. At nakisawsaw pa nga kayo sa issue namin ng magkakaibigan nung nag-away-away kami. No? So, yung sinasabi nyong utang na loob is matagal na ho yung wala. Kasi sa pangbabalahura nyo sa pagkatao ko, no, na dapat nga makasuhan kayo. Andito naman po, yung mga live nila, mga video nila na agin sa akin na pangbabalahura nila is naka-private na ho ngayon. Pero nakatabi na ho yun sa akin. Kung ako po nag-iisip pa rin naman kung kakasuhan ko sila or wag na. Pero mas siguro kung ituloy na lang dahil nga para sa ginagawa nilang pangalipusta sa pagkatao ko rin. At sa iba pa, marami pa po kung kayo nakasubaybay sa mga reactor na to, marami yung binalahurang tao dito. Si Mailing, si Ligaya, si Chona, marami pong binalahura itong mga to. Pero etong sinasabi ko to is labas dito si Kuya Bal. Hindi ko lang alam kung inuutusan niya itong mga to or hindi. Pero dahil gawa ng mga reactor niya lang to, wag ho natin siya dito damay, no? So, okay, panoorin natin. Mag-change ng content. Hindi yung maninira ka pa. Akala mo naman napakalinis mo. Okay lang sana kung manira ka kung hindi ka nangungupit. Diba? Kaya napapanood ko nga ito, nakikita ko nga doon sa kabila ito kay Glema. Nandun yan, tuwan-tuwa. Ano naman? Una-una, kaya na sinabi niyo, wala na ako sa inyo, di ba? Anong pakialam niyo na nandun ako sa kabilang community, si Spencer, no? Nanonood ako doon. Anong pakialam niyo kung nandun ako? Kayo ba nagbabayad ng wifi ko? Hindi naman. Kayo ba bakit porket kalaban niyo, kailangan wala din ako doon? Kaya nga umalis ako sa inyo kaya umalis din ako sa Kalingap kasi nga noon may patakaran ng Kalingap na bawal kang makipagkaibigan sa Kalason. So kalaban nila yan dati. Tapos hindi nga nila kalaban yan, mas kakampi pa nga nila yan Nilalayo lang nila si Kuya Bal noon sa katulad dito, mga ugali ng mga reactor na to. So kaya ako nandun, wala ka na doon pakialam. Kaya ulitin mo, alam ko mapapanood mo to, wala ka na doon pakialam. Tuwang-tuwa yan habang nag-live si Glema, habang binabanatan siya Kalingap Rap, nandun din yan, tuwang-tuwa. Nagsha-shoutout lang ako doon. Tapos tumatawa ako, gawa nung yung mga nagko-comment. Masama ba tumawa? kung kayo nga, nakikitawa din kayo sa kapag binabanatan ako ng ibang vlogger Ako hindi pwede. Unfair naman yun, di ba? Tama sila ni nung babaeng nasa
sa Hong Kong din. Babae na sa Hong Kong. Sila, Yung dami mo dinadamay, doon ka sa topic na, yan, magkagrupo. Kaya Kuya Val, ingat-ingat. Kasi yung mga taong nakapalibot sa'yo, hindi mo gaano kilala yung iba. No? katulad nyo, kung kanino mag-iingat si Kuya Bal, hindi sa iba, kundi sa inyo. Sa inyong mga reactor, sa inyong yung mga nakadikit palagi, doon siya dapat mag-iingat, hindi sa amin. Si Totosin mapahanggang ngayon, concerned pa rin kami at naaawa din kami niya. Alam namin na nauuto or na bubulungan nyo lang si Kuya Bal, kaya niya nagagawa yan. Pero darating yung araw na mabubuko din kayo sa mga plano nyo sa kanya. No? So, yun nga. At alam mo naman din namin na ginagamit nyo lang naman si Kuya Bal para sa kita nyo. Okay? Kaya karma na lang. Magkarma na lang kayo, no? Sa kabaitan ni Kuya, yan pa igaganti ninyo. Doon sa sinasabi mong kabaitan, wala ni minsan, hindi ko naman sinabing wala pangit na ginawa, no? Doon lang ako umalma nung nakaraan yung sa usapan Del and Nathan. So, umalma ako doon kasi nagbabate pero siya pa yung sumama sa isa para ipakasuhan ako. So, wala naman na akong problema doon. Kaya ako namang harapin, naantay ko na nga lang. Wala akong sinabi ni minsan na si Kuya Bal masama ugali, si Kuya Bal sobra ugali niya na ano. Wala naman. Ang sinasabi ko dito, kayong mga reactor. Wala namang inagad si Kuya, kundi tumulong lang sa mga small YouTuber. Okay, wala naman. Kaya nga, wini-welcome kayo dyan sa Lighthouse. Okay. Para naman, kung Okay. sakaling sumasama kayo sa mga vlogs ni Kuya Val, sa Okay. subject ni Kuya Val, nandiyan din kayo. Free kayo Okay. mag-vlog dyan sa mga subject niya. Okay. Diba? Usapang subject niya, ako lang po ang vlogger noon sa Kalingap na bawal i-vlog ang mga subject ni Kuya Bal. So, si Kuya Bal, pag tinanong mo yan, Kuya, punta ako sa ganito, okay. Pero kapag nalaman ng mga kasamahan ko sa Lighthouse noon na i-vlog ko yung subject ni Kuya Bal is ayaw nila yun. Doon po kami nagkagulo noon. Doon po kami nag-away-away na yung mga member. So, okay lang po yan. Walang problema ko doon. Kung kayo ng mga views, At least sa mga nilinaw channel ko. ninyo. Tapos, hindi pala nyo, kasama na tuloy yung iba. Sorry. Channel mo. Makakatawa na yan. Baka igaganti mo. Ha? Buti pa si Nathan cute. No? Talagang makikita talaga na loyal talaga siya sa Kalingap kasi bumalik siya. Diba? Naandun na siya ulit. Ikaw? Pass. Wala. Hindi mo maintindihan kung ano ka ba talagang klaseng tao ka. Madilim na yung camera ko. Wala akong ganyan lang. Okay, Hindi ko malaman kung anong klaseng tao ka. May utak ka ba? Wala. Nasaan yung utak mo? Nasaan yung utak mo? Nasa puwet mo? Nasa muso mo? Yan, ganito sila Kaya Totosin, bagay na bagay si Ballpoint man sa reactor nyo, no? Kasi alos parehas kayo ng tactic pag may binabanatan kayong tao. Kahit na maayos naman yung banat sa inyo, talagang masama yung mga binabato nyo salita. Una, kung sa patalinuhan lang, siguro lamang ka sa akin ng pinag-aralan pero mas lamang ako ng respeto sa'yo. Kasi kita mo kahit na nire-respeto pa rin kita bilang babae ka. At alam ko naman na ikaw ay wala kang respeto sa mga nire-reactionan mo katulad nga nila Lola Ligaya na tinawag nyo dating unggoy, si Chona na tinawag nyo adik, si Maylin na tinawag nyo pokpok at kung ano-ano pa. So alam ko naman yun na wala naman kayong ganun. So ayoko naman din gayahin kasi hindi naman ako katulad nyo. So yan, okay? Sabog ba? Hindi ka Bars. marunong tumano ng utang na loob Okay. Hindi ka marunong tumano ng utang na loob. Walang iya ka. Hindi marunong tumano ng utang na loob. So, hindi naman hinihingi ni Kuya Val ang Kuya ng respeto. Kahit isipin mo man lang na at least kahit paano si Kuya Val, malaki ang naitulong sa'yo. No? Malaki na itulong. Oo, okay, wala namang problema. Thank you. Talagang dinadala ko naman yun hanggang saan ako mapunta. Wala naman ako sinabi na hindi niya ako tinulungan. Pero yung sinasabing utang na loob, nandyan pa rin yan, pero natapos na rin yan. It's a tie na. Okay? Pero wala sa'yo yun. Kasi nga walang hiya ka. Walang hiya ka. Wala kang puso.
kundi nguso lang. No, wala kang puso, nguso lang. Tagal Ang naman, meron ka. makakanto. Di ba? Wala naman lang madiin na ano, no? Yung wala man lang, alam niyo yun, wala man lang nilabas na pruweba. Ito, pruweba na ano, na kinuha mo yung pera. Ito, may chat. Yan, oh. Yan, may chat na ano. Mamaya, pakita nyo yung screenshot, tapos nilagay nyo lang yung picture ko dyan, paktay. Okay? Ay, may ads pa da. Hindi naman tumutulong to eh. Oo, naikinabang lang naman to sa mga ano ni Kuya Bal. Sa mga vlog ni Kuya Bal, pero hindi naman to nagcha-charity. Skip ads na yan. Tingnan yung nguso nyo. Parang minamanas na siya. Tumabak ka sa lighthouse. Parang minamanas ka na, ma'am. Grabe. Asan leg mo? Ay, kahit pa paano may leg na ako, ha. Lumaki yung tiyan mo doon. Pati Ito lang leg, yun. sa kakala mo. Tapos yan pa igaganti mo. Grabe, ha. Oh. Mag-try durog ka. Ah? Sa pamilyang matubang. Ah? Kapal mo. Pilit na pilit yung salita, eh, no? No? Ipabahay ni Tatay Pedro. Pinako lahat ni Kuya Val yun kasi yung pera kinupit mo. Diba? Magaling. Magaling. Kasi kapal ng uso mo talaga. Wala kang utang na loob. Inulit ko, wala kang utang na loob. Diba? Diba? Kaya hanggang dito na lang. Kuya Val, ingat-ingat po no, sa mga taong nakapalit. So yun, marami sila nag-reaction about yun sa 30K na yan. So lahat yan, bibigyan natin ng reaction yan. So hanggang ngayon, naantay ko yung pruweba nila dyan about yun sa issue niya kasi kasiraan nga yan. At hindi nga naman daw ako nila pinapangalanan kasi baka daw sila ikasuhan ng kung ano-ano. Pero ako lang naman po ang nag-iisang tinatawag na pambansang nguso sa Kalingap. Wala na akong iba. No? At sa mga pambansa dyan, sa akin lang din naman nag-umpisa yan. So yun, wala tayong nakitang pruweba. So hanggang ngayon, nag-aantay pa rin ako. Pruweba niya na about sa 30K na nag-sponsor daw. So bahala na ako kayo kung ano nyo. Pero ako po, malinis po yung konsensya ko. At kaya ako nagre-reaction dito video kasi nga, syempre ako binabato nila. Hanggang tumatagal yan, ng video na yan at nandyan yan. Ganun yung magiging tingin sa akin ng tao. Marami pa naman mahilig maniwala sa mga sabi-sabi. Tapos hindi pa nga nilalabas yung tunay na pruweba at madali lang kasi talaga, napakadali ng issue na yan. Kahit kinabukasan may lumabas po na yung sponsor dyan na pinadala niya ako at sinabi niya na pinapabigay ko kay Kuya Bal yung 30K or 20K, napakadali yun. So kayo na lang po bahala, kayo naman mas nakakakilala sa akin. So hanggang dito na, maraming salamat and bye-bye. Love you all, God bless.